Magandang araw po sa inyong mga idol. Ito po si Manoy the Oragon Bicolano ini. Ito po ang gagawin nating laro sa araw ng Biyernes, April 9, 2021. Meron po tayong kabuuang 91 na kasali ng mga idol natin na patuloy na sumusuporta at nagbabakasakali na sila po ang ating mapili sa ating ayudang pangkabuhayan. Good luck po sa 91 na mga kasali, sa lahat ng mga subscriber at followers natin sa ating YouTube channel. Ayudang pangkabuhayan, magandang araw po sa inyong lahat. Mayroon po tayong 5 kukunin na mga mapapalad na mananalo sa araw na ito. Top 5 po ang aking kukunin na mga idol natin na mabibigyan ng kunting ayuda sa ating gagawing palaro sa ating araw-araw na ginagawa. So sa lahat ng mga subscriber natin at followers natin, shoutout po kayong lahat at ingat po kayo palagi. At simulan po natin ang ating laro sa araw na ito. Ang una pong malalaglag, pinakabuy naman ng malalaglag. Unang namaalam po ay si Cloud Gabriel. Marami pong salamat sa iyo, idol. Sa lahat ng mga Bicolano, Bicolana, maray na araw sa Indogabos, saan mong kayong dako ng Pilipinas. Ang susunod na namaalam ay si Rumark Naredo. Sino kaya ang susunod? Maraming pong salamat sa pagsali, G. Esta. Maraming pong salamat kay Joshua Gatchalian. Salamat sa mga Arcilla family dyan. Shoutout po kayo dyan sa may Tawid Ilog, sa may Barangay Kaligayahan sa parte Novaliches, Quezon City. Maraming pong salamat kay Melchor Espihon. Lima po ang ating kukunin sa araw na ito. Maraming po salamat kay Fernan Bokid. Maraming pong salamat kay Rowena Solano. Ang pinaka-grand winner po natin sa araw na ito ay mananalo ng 500 pesos. At may consolation tayong tigi 100. Maraming pong salamat kay Kimberly Mapalo. Shoutout sa mga Mapalo family. Ingat-ingat po kayo mga idol. So habang kung sino yung malalaglag, sa shoutout na lang natin, ano? Sino kaya ang isa pang mamamaalam na? Maraming pong salamat kay Margie Servito. Shoutout dyan sa Japan, idol Margie Servito. Maraming salamat kay Idol Amor Me. Shoutout dyan sa iyo, Idol Amor Me. Medyo marami-rami tayong naging kasali ngayon. Salamat sa walang sawang pagsuporta mga idol. Maraming pong salamat kay Gla Lianelio.
Shoutout sa mga Lianilio family. Ingat-ingat po kayo dyan, mga idol. Lianilio family. Sino kaya? Wow! Marian Sendo. Maraming pong salamat. Shoutout sa mga Sendo family. Marami-rami na po ang nalalaglag. Sino kaya ang susunod? Maraming pong salamat kay Mylene Oroco. Shoutout sa mga Oroco family. Ayan, umiikot, pinipili sino ang aalisin ni Spin. At ang kanyang inalis ay mula Jennifer Jordan. Salamat po sa pagsali, Jennifer Jordan. Lalo dyan sa mga taga Bicol region. Samar. Taga Samar yan. Sino susunod? Wow! Gary Ortega. Shoutout sa mga Ortega family. Ingat-ingat po kayo, idol Ortega family. Maraming po salamat, Bel Gunay. Shoutout sa mga Gunay family. Salamat sa walang sawang pagsuporta, mga idol, sa ating ginagawang palaro araw-araw simula Lunes hanggang Biyernes. Salamat kay Jennifer Bisintuan. Shoutout sa mga Bisintuan family. Ingat-ingat po kayo, idol. At huwag kayong magsasawang sumuporta sa ating ginagawang palaro. Maraming pong salamat kay Bats Bobby Mirador. Salamat sa pagsuporta, Bats. At sa susunod po ulit, sali po kayo ulit. Shoutout sa mga taga Bicol, taga Camarinesor Partido area, lalo dyan sa Barangay Mabalod-Balod. Mga Mirador family dyan sa Mabalod-Balod. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Yan naman, isa pa nang naalis ay si Jeffrey Francisco. Shoutout muli sa mga Francisco family. Another Francisco family, Jera Francisco. Maraming pong salamat sa pagsali. Huwag po kayo magsasawa na sumali upang magkaroon po kayo ng pagkakataon na manalo sa ating ginagawang palaro, mga idol. Sino ang susunod na mawawala? The Benzi Moves. Maraming po salamat, idol, sa patuloy na pagsuporta. Ayon, kay Rabilo. Maraming pong salamat. Shoutout sa mga Rabilo family. Marami-rami na po ang natanggal. 69 na lang po ang natitira. Marami-rami pa yan. Ang sino kaya ang susunod na mananalo? Judith Laos. Maraming pong salamat. Shoutout sa mga Laos family. Alalahanin nyo, mayroon pong mag-uwi na 500 na grand winner sa araw na ito. Sino kaya ang mapalad? Maraming pong salamat kay Angels Brett. Salamat sa pagsuporta, idol Angels Brett. Maraming pong salamat kay Mona Herrera. Salamat sa patuloy na pagsuporta. Shoutout sa mga Herrera family. Salamat sa pag-drop by sa ating palaro.
at pag-subscribe at pag-follow na rin sa ating Facebook page at pag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat kay Cams Baldosa. Shoutout sa mga Baldosa family. Ingat-ingat po kayo mga idol. At huwag kayong magsasawang sumuporta sa ating YouTube channel. Ayudang Pangkabuhayan ni Manoy Bicolano ini. Mga Uragon na taga Bicol, maray na aldaw sa Indogabos. Maraming pong salamat kay Mary D. Directo. Shoutout sa mga taga Barangay Santa Lucia, Novaliches, Quezon City. Maraming pong salamat kay John Cedric Bukid. Shoutout sa mga Bukid family dito sa Barangay Santa Lucia, Novaliches, Quezon City. Especially kay Kapernan Bukid. Maraming pong salamat kay Hayan Faith Mafalo. Shoutout muli sa mga Mafalo family. Ingat-ingat po kayo mga idol, Mapalo family. Ayon Earl Teo Vocales. Shoutout sa mga Vocales family dyan sa Camarinesor. Sino na kaya? Maraming salamat kay GR Benito. Shoutout Bennyman. Ingat-ingat Bennyman. Salamat sa patuloy mong suporta sa aking YouTube channel. Mga idol, ikampanya nyo po ang ating YouTube channel. Ipag-anyaya nyo na mag-subscribe ang ating mga kamag-anak, ang ating mga kaibigan upang mas marami pa tayong maging taga-suporta sa ating ginagawang palaro araw-araw. Maraming po salamat kay Kershan Singh. Shoutout sa aking inaanak dyan sa Albay, Camarinesor. Ingat-ingat dyan aking inaanak. Pagbutihin mo lang ang iyong pag-aaral. Alagaan mo ang iyong nanay. Maraming pong salamat kay Penelope Castillo. Shoutout sa Castillo family. Ingat-ingat po kayo mga idol at salamat sa walang sawang pagsuporta. Ipagkampanya po ang ating YouTube channel, Ayudang Pangkabuhayan ni Manoy Dauragon Bicolano ini. Maraming po salamat sa walang sawang pagsuporta. Salamat kay Armina Sendo. Salamat sa patuloy na pagsuporta mga Sendo family. Shoutout po kayo lahat. $57 na lang po ang natitira. Malapit na. Maraming po salamat kay Jasmine Rains. Salamat po idol sa pag-suporta. Sali po kayo ulit. Wala nga pong limit ang pagsali. Araw-araw simula Lunes hanggang Biyernes. Mag-like and share lang kayo lagi at mag-subscribe. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe ay mag-subscribe na kayo. At yung hindi pa nakapag-follow ay mag-follow na kayo sa aking Facebook page. Salamat kay Marilu Arcilla. Shoutout sa mga Arcilla family diyan sa may tabing ilog, Barangay Kaligayahan, Sabarte, Novaliches, Quezon City. Sino kaya? Maraming pong salamat kay Jennifer Bisintuan. Isang Bisintuan na naman po ang nalaglag po. Sa mga Bisintuan family, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta idol. Shoutout sa inyo dyan. Maraming pong salamat kay Mark Anthony. Salamat bro sa pag drop by sa aming game. Sino kaya? Nagmula sa Herreras family, maraming pong salamat kay Modi Herrera. Maraming pong salamat. Shoutout sa mga Herrera family. Ingat-ingat po kayo mga idol.
Sa lahat ng aking mga kababayan, maray na aldaw po sa Indogabos. Ano man ang sa indong pigigibo, salamat sa walang sawang pagsuporta sa kuya. Maraming salamat kay Eram Ana Faldas. Mga Faldas family, shoutout po sa inyo at salamat. Thank po sa inyo lahat sapagkat hindi nyo po ako pinababayaan. Patuloy po kayong sumusuporta sa ating palaro araw-araw. Maraming pong salamat sa another Herrera family, Sophia Grace Herrera. Salamat po mga Herrera family sa walang sawang pag-suporta sa ating YouTube channel, Ayudang Pangkabuhayan ni Manoy da Bicolano, Oragon ini. Maraming pong salamat kay Mami Links. Salamat idol sa pag-drop by sa aking YouTube channel at pag-follow sa aking Facebook page. Sino ang susunod na mamamaalam sa ating laro ngayong araw na ito? Nagmula po sa Bambao family. Maraming po salamat idol Sarah May Bambao. Ayun, may isang Bambao na po ang natalo. Pero marami pang natitira dyan. Good luck sa inyong mga idol. Sino ang 5 matitira? Maraming pong salamat kay Marjorie Cutters. Shoutout dyan sa Ilocos. Taga Ilocos yan. Ang asawa ng aking kabat na si Ramil Cutter. Idol, Ramil Cutter. Shoutout sa iyo. Ingat-ingat sa iyong duty dyan. Baka may makalusot. Maraming pong salamat sa aking kumare na si Jemarie Arzelia. Salamat sa walang suporta mare sa ating YouTube channel. At sa ating Facebook page, Pakabuhay Showcase, Spin a Wheel. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa Ayudang Pangkabuhayan. At hindi pa nakapag-follow sa ating Facebook page, i-follow nyo po ang ating Facebook page, Pakabuhay Showcase, Spin the Wheel, upang magkaroon po kayo ng pagkakataon na makasali sa araw-araw nating ginagawang laro. Maraming pong salamat kay Girlie Divina Gracia dyan sa Bagong Silang, Caloocan City. Salamat Idol Girlie sa walang sawang pagsuporta. Susunod, another Mapalo family, Aurora Mapalo. Maraming pong salamat sa iyo, madam. Sa mga nagla-like and share ng ating mga videos, maraming salamat po mga idol sa ating mga kababayan na nakakapanood ng ating mga videos. Like and share, maraming pong salamat sa pag-like and share. Maraming pong salamat kay Kyle Draki. Sa muli, patuloy akong nagpapasalamat sa ating mga walang sawang mga kaibigan, mga taga-suporta sa ating YouTube channel. Lagi kayong nakasuporta, kaya lagi kayong nakasali sa ating ginagawang laro. Annabel Nafere, maraming pong salamat idol Annabel Nafere. Shoutout sa iyo dyan sa Barangay Santa Lucia, Novaliches, Quezon City. Sino kaya? Nasa 40 na lang, almost 50 na po ang nawala. Sino kaya ang mawawala? Maraming pong salamat kay Vats Ramil Cutter. Ayun, nawala ng aking kabats. Salamat sa pagsali, idol Bats Ramil Cutter. Ingat-ingat lagi sa iyong trabaho. Alam nating delikado yan. Maraming pong salamat kay Anthony Napere. Shoutout po sa mga Napere family dyan sa Barangay Santa Lucia, Novaliches, Quezon City. Ingat-ingat po kayo mga idol. At salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel, Ayudang Pangkabuhayan ni Manoy da Oragon Bicolano ini. Another Francisco Racer Francisco, maraming pong salamat sa pagsali. Shoutout sa mga Francisco family. Ingat-ingat po kayo mga idol at salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel, Ayudang Pangkabuhayan. Sino pa kaya ang mamamaalam na ating idol? Sino kaya? Jamar Lunar. Shoutout sa mga Lunar family. Salamat din sa walang sawang pagsuporta mga Lunar family. Patuloy nyo pong suportahan ang ating YouTube channel, ang ating ginagawang laro araw-araw upang magkaroon kayo ng pagkakataong manalo ng ayuda ni Manoy
Dauragon, Bicolano ini. Maraming salamat kay Jovel ACHCRZ. Ayun, ilan na lang? 37 na lang po ang natitira. 32 na lang ang malalaglag. 5 lang po ang ating kukunin at mayroon tayong grand winner na 500 pesos. GCash ang kanyang mapapanalunan. Maraming pong salamat kay ABCDEF Arguelles. Idol Arguelles, shoutout sa mga Arguelles family. Salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating palaro na ginagawa araw-araw. Sino kaya? Sino? Maraming pong salamat kay Maldita Ako. Ay, Maldita Nako. Diyan sa Barangay Santa Lucia, Novaliches, Quezon City. Shoutout sa mga Bungaw family. Lalong-lalo na kay Maldita Nako at sa kanyang nanay. Sa kanyang kapatid na si Kaaba Daguskos. Maraming pong salamat sa walang sawang pagsuporta mga idol. Maraming pong salamat kay M. Bonsai. Shoutout sa mga Arcilla family dyan sa Barangay Golod, Biryarial. Ingat-ingat po kayo dyan sa inyong tahanan. Sino? Maraming pong salamat kay Maki Samonte. Shoutout sa mga Samonte family. Maraming salamat po sa pagsuporta sa ating ginagawang laro. At wag po kayo magsasawa na sumali. Araw-araw po yan. Pwede kayong mag-like and share para makasali kayo. Yung mga nag-subscribe na, okay na yan. Yung mga naka-follow na, ayos na yan. Ang gagawin nyo na lang palagi, lagi po kayong pag nakatanggap po kayo ng notification ng ating mga latest video, i-like and share nyo na po agad. Tapos mag-comment section po kayo na gusto nyo sumali. At yan po ay ating ililista para makasali kayo sa gagawin nating laro araw-araw. Maraming po salamat kay Kemski. Salamat Idol Kemski sa pag-drop by sa ating laro. Okay, sino kaya ang susunod na mamamaalam sa ating ginagawang laro sa araw na ito? Maraming pong salamat muli kay Idol Concepcion Tadenya. Shoutout sa mga Tadenya family diyan sa San Vicente, Ilocos. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta diyan sa mga taga San Vicente, Ilocos. Sa mga lahat ng Ilocano, magandang araw po sa inyong lahat. Maraming pong salamat kay Elaine Heluma. Shoutout sa mga Heluma family at salamat din sa walang sawang pagsuporta sa ating ginagawang laro araw-araw. Patuloy niyo pong suportahan ang ating YouTube channel, Ayudang Pangkabuhayan, upang tayo ay makapagbigay ng tulong sa ating mga kababayan. Maraming pong salamat kay Idol Nor Suarez Zanta. Sa mga Idol Nor Suarez, salamat sa walang sawang pagsubaybay at pag-drop by sa ating ginagawang laro. At salamat sa pag-like and share ng ating mga video sa ating Facebook page, maging sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat kay Michelle Maestrado. Shoutout sa mga Maestrado family sa Bicol, sa Camarines Sur, mga Maestrado family. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta mga kababayan ko. Sino kaya ang susunod? Maraming pong salamat kay Virgo Folk. Maraming salamat Idol Virgo sa pag-drop by at pagsali. Ilan na lang? 27 na lang ang natitira. Isipin mo yan, 27 na lang out of 91 na mga idol. Kunti na lang ang natira. Maraming pong salamat kay Maricel Saison. Shoutout ang mga Saison family dyan sa Bagumbong, Caloocan City. Lalong lang luna sa aking kaibigan dyan na si Ramir Saison. Sino ang mamamalam ulit? Isang Bicolano na naman. Maraming pong salamat kay Gerson Manoy Bocales. Ingat-ingat po kayo dyan, kababayan. Mga Bocales family dyan sa Camarines Sur. Sino kaya ang mamamaalam na naman? Maraming po salamat kay Ann Conde. Salamat Idol sa patuloy na pagsuporta sa ating laro. Okay, sino kaya? Nasa 24 na lang po.
Kunti na lang, 5 lang po ang ating kukunin na mananalo ng ayudang pangkabuhayan. Maraming po salamat kay Idol Pipito Gagi. Shoutout sa mga Gagi family dyan sa Pampanga. Lalong-lalo na rito sa Barangay Santa Lucia, Novaliches, Quezon City. Maraming pong salamat sa pagsali. Darlene Solitario, Idol Darlene Solitario, maraming pong salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel, lalong-lalo na sa ginagawa nating laro araw-araw. Okay, sino kaya? 22 na lang po ang natitira, malapit na. Maraming pong salamat kay Idol Otans po. Maraming pong salamat Idol Otans po sa patuloy na pagsuporta sa ating ginagawang laro araw-araw. Huwag po kayong magsasawa. Araw-araw pwede kayong sumali upang magkaroon kayo ng pagkakataon. Malay nyo, kayo naman ang susunod na mabibigyan ng ayudang pangkabuhayan ni Manoy da Uragon, Bicolano ini. Maraming po salamat kay Marian Salazar. Shoutout sa mga Salazar dyan sa Bicol Region. Saan man kayong dako dyan sa Bicol Region. Mga Salazar family, ingat po kayo at salamat sa suporta sa ating ginagawang laro. Sino ang susunod? Maraming pong salamat kay Kemi. Kemi, salamat Idol sa pag-drop by at pagsali sa susunod ulit nating laro next week. Araw ng Lunes tayo ulit magsisimula dahil Sabado Linggo naka-rest po tayo. Maraming pong salamat sa pagsali. Roden Francisco, maraming pong salamat Idol. Konti na lang, 18 na lang po ang natitira. Sino kaya ang isa na mamamaalam sa ating laro ngayong araw na ito? Maraming pong salamat kay Idol Marky Francisco. Okay, konti na lang, 17 na lang po mga idol. Kinakabahan na ba kayo? Kinakabahan na ba yung 5? Ayan na po, malapit na ma-determine kung sino yung 5 na yon. Maraming pong salamat kay Ramer Saison. Shoutout. Saison family, muli dyan sa barangay Bagumbong, Caloocan City. Sino kaya ang mamamaalam na ating idol? 16 na lang po sila. Maraming pong salamat kay Luigi Linga. Maraming pong salamat Luigi Linga sa walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel. Ipagkampanya nyo pa po. Marami pang mag-subscribe upang suporta natin sa ginagawa nating laro, upang makapagbigay tayo ng konting ayuda sa ating mga kababayan. Maraming pong salamat kay Idol April Rose Gatchalian. Shoutout sa mga Gatchalian family dyan sa Bagbagin, Valenzuela City, at sa kanyang kaibigan na si Edward Cañero. Shoutout sa mga Cañero family dyan sa may Sauyo. Maraming po salamat, Sami Bambao. Shoutout sa mga Bambao family yan sa Batangas. Sino kaya ang susunod? Ilan na lang yan? 13 na lang. Hala, konti na lang po. Maraming pong salamat, Nanay Lourdes Arcilla, sa walang sawang pagsuporta, Nanay Lourdes Arcilla. Mga ano po natin yan, fanatic followers. Yan, mga Arcilla family. Sino kaya ang susunod? Maraming pong salamat kay Ja Echabia. Shoutout sa mga Echabia family dito sa Barangay Santa Lucia, Novaliches, Quezon City. Okay, ilan na lang yan? 11 na lang. Sino pa kaya? Ang malalaglag ay si Idol Andre Yebron. Maraming salamat po sa Yebron family, kay Andre. Maraming salamat sa pag-drop by sa ating laro sa araw na ito. Huwag kalimutan na mag-like and share sa lahat ng mga video na ating ipopost sa ating YouTube channel. Higit sa lahat sa ating Facebook page. Maraming pong salamat kay Chen Guy. Idol, salamat sa pag-drop by at pagsali sa ating laro sa araw na ito. Yung mga idol natin na nakapag-subscribe na, linawin ko lang huwag nyo nang pindutin ulit yung subscribe kasi maiging unsubscribe yon. So pag nakapag-subscribe na kayo, ang gagawin nyo na lang, mag-like na lang kayo, mag-view kayo ng video
tapos i-like nyo, tapos i-share nyo. Tapos mag-message kayo na join. Yan, ayos na yan. Maraming pong salamat kay Che Ramilo. Sa mga Ramilo family, maraming pong salamat at magandang araw po sa inyong lahat. 8 na lang nangahulugan, 3 na lang ang malalaglag mga idol. Sino kaya? Maraming pong salamat kay Harumi Labia, Idol Harumi Labia. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. 7 na lang po mga idol. Nangangahulugan, 2 na lang po ang mga malalaglag dyan. 5 po ang guaranteed na mananalo ng ayuda ni Manoy. 5 po. Ang isa doon ay tatanggap ng 500 pesos. At wag na natin patagalin. Sino kaya? Sa 7 ang malalaglag at mamamaalam sa laro sa araw na ito. Maraming pong salamat sa pagsali, Idol. Idol! Sino yan? Idol Edward Canyero. Maraming pong salamat, Idol Edward Canyero, sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel, Ayudang Pangkabuhayan. Isa na lang po ang malalaglag. Sino kaya yan? Yung hindi pa pala rin dyan, sino kaya ang malalaglag? Maraming pong salamat kay Shelami Bambao. Ayan, maraming pong salamat kay Shelami Bambao. Okay, 5 na po. Yang 5 na yan ay guaranteed na mananalo ng 100 pesos. So, sino ang unang mananalo ng 100 pesos? Atin ang determinahin. Sino kaya? Sino ang mananalo ng 100 pesos? Ay si Idol. Para sa 100 pesos ay napunta kay 100 pesos. Napunta kay Idol Brian Bibo. Congratulations, Brian Bibo. Brian Bibo. Ayan, congratulations, 100 pesos. Okay, wala na po si Idol Brian Bibo. 4 na lang. Okay, sino kaya muli ang mananalo ng 100 pesos? Maraming pong salamat. Congratulations, bonus sa 5 na yon. Pinaglalaban na nila dito ay yung 500 pesos. Maraming pong salamat kay Michelle Abio. Michelle Abio, nanalo ka po ng 100 pesos. Michelle Abio. Yan, Idol Michelle Abio. Maraming salamat sa pagsuporta sa ating YouTube channel, ang Ayudang Pangkabuhayan. Na maalam na po si Michelle Abio. 3 na lang po ang natitira. Okay. So, another na idol natin natatanggap ng 100 GCash. Sino kaya? Sino kaya? Napunta kay Idol 100 GCash. Napunta kay Idol Shakira. Shakira. Yan. Maraming salamat, Idol Shakira. Mayroon ka pong 100 GCash. Ayan, alisin na po natin si Idol Shakira. Ngayon, ang maglalaban po sa 500 pesos ay ang si May Sendo at Carlos James Del Pino. Sino kaya ang mananalo ng 100 pesos? Ang mananalo ng 100 pesos, Idol, ay yung ituturo ni Spin, at yung hindi po matuturo ni Spin ay siya po ang mananalo ng 500 pesos. Good luck sa inyong dalawa, May Sendo at Carlos James Del Pino. Simulan na natin. Sino kaya ang mananalo ng 100 pesos ay mapupunta kay Idol? Sino kaya ang mananalo ng 500 pesos? Ang mananalo ng 100 pesos ay si May Sendo. Maraming pong salamat, May Sendo. Nanalo ka po ng 100 pesos po. Okay, congratulations kay Idol Carlos James Del Pino. Siya po ang nanalo ng 500 pesos sa araw na ito. Yung mga nanalo po, mga idol, magme-message po ako sa inyo. I-send nyo po ang inyong GCash number upang ma-send ko po ang inyong napanalunan na GCash. 100 pesos po kay Idol May Sendo. Maraming po salamat. Congratulations po kay
Idol Carlos James Del Pino. Yan, siya po ang nanalo ng ating yan. Yon. Maraming pong salamat. Congratulations po kay Idol Carlos James Del Pino. Siya po ang nanalo ng 500 pesos. Sa muli, maraming salamat po mga idol sa walang sawang pagsubaybay at pagsuporta sa ating YouTube channel, ang Ayudang Pangkabuhayan. Maraming salamat po. Magkikita-kita po tayo ulit sa araw ng Lunes. At subaybayan nyo po ang video na aking i-upload sa umaga sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. At doon po muli kayong magla-like and share at mag-comment po kayo ng join para ma-notify po ang inyong entry. Ay sundin nyo po yung ating mechanics na kailangan ay mag-like and share at mag-comment po kayo ng join. Sa muli, maraming salamat. Ito po ang inyong idol Manoy Dauragon Bicolano ini. Salamat sa inyong lahat at ingat-ingat po. Happy weekend.